Magandang umaga, simulan natin ang pagbasa sa salita ng Diyos ngayong ika-15 ng Marso, 2023 Miyerkules, ika-3 linggo ng Kwaresma. Ang unang pagbasa ay mula sa aklat ng Deuteronomio. Nagsalita si Moises sa mga tao, ngayon, mga Israelita, upang mabuhay kayo ng matagal at makarating sa lupaing ibinigay sa inyo ng Panginoon, unawain niyong mabuti at sundin ang tuntuning itinuturo ko sa inyo. Ngayon nga'y itinuturo ko sa inyo ang mga tuntuning ito upang sundin. Unawain ninyo ito at sunding mabuti. Sa gayon makikita ng ibang bansa ang inyong karunungan at lawak ng pangunawa. Sa gayon, hindi nila mapipigilang sabihin ang ganito, ang bansang ito ay matalino at may malawak na pagkaunawa. Sinong Diyos ng ibang bansa ang handang tumulong anumang oras liban sa Panginoon? Aling bansa ang may tuntuning kasing inam ng mga tuntuning ibinigay ko sa inyo ngayon? Ngunit ingat kayo. Ang mga bagay na inyong nasaksihan, ay huwag niyong kalilimutan o ipagwawalang bahala, habang kayo'y nabubuhay, ituro ninyo ito sa inyong mga anak at mga apo. Ang salita ng Diyos. Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Mateo. Noong panahong iyon, sinabi ni Jesus sa kanyang mga alagad, huwag niyong akalaing naparito ako upang pawalang bisa ang kautusan at ang aral ng mga propeta. Naparito ako, hindi upang pawalang bisa, kundi para ipaliwanag at ganapin ang mga iyon. Tandaan niyo ito, magwawakas ang langit at ang lupa. Ngunit ang kaliit-liitang bahagi ng kautusan, ay di mawawalan ng bisa hanggat hindi nagaganap ang lahat. Kaya't sinumang magpawalang halaga kahit sa kaliit-liitang bahagi nito, at magturo ng gayon sa mga tao, ay ibibilang na pinakamababa sa kaharian ng Diyos. Ngunit ang gumaganap ng kautusan at nagtuturo na tuparin yon ay ibibilang na dakila sa kaharian ng Diyos. Ang salita ng Diyos. Magkaroon tayo ng sandali kasama ang Diyos sa pamamagitan ng Kanyang salita. Ang isang masunurin na anak ay isang kaligayahan sa kanyang mga magulang. Sa kabilang banda, ang isang pasaway na anak na hindi sumusunod ay nagdudulot ng kalungkutan sa kanyang ama at ina. Tinuruan tayo ni Jesus na ang Diyos ay ating Ama na magandang loob at mapagmahal. Isipin natin kung paano siya nalulungkot sa pagkawala ng kanyang mga anak dahil sa kanilang pagsuway. Madalas na nagkakasala tayo dahil sa hindi pagtupad sa mga utos ng Diyos. Ngunit mas masahol kung tinuturuan o dinadala pa natin ang iba na magkasala kasama natin. Halimbawa, ang pagchichismis. Hindi tayo nagchichismis ng mag-isa. Kapag nagsimula tayong magkwento ng mga masasamang bagay tungkol sa ibang tao, pinapayagan o hinahamon pa natin ang iba na sumali sa pagkakasala ng pagchichismis. Si Jesus ang anak ng Diyos, ang masunurin na anak na nag-alay ng kanyang mga pribilehiyo. Sinabi ni San Pablo, kanyang ibinaba ang kanyang sarili, at nagkagayak na isang alipin, at nagkatawang tao, upang ipadala sa atin at para sa atin. Iyan ay pagiging masunurin at dahil sa kanyang pagiging masunurin sa kanyang ama, ibinalik sa kanya ang kaluwalhatian na nasa kanya mula pa sa simula. Itinuturo sa atin ni Jesus na sumunod sa mga utos ng Diyos at turuan ang iba na tumulad sa atin. Sa ganitong paraan ay tatawagin tayong mga pinakadakila sa kanyang kaharian. Dasal para sa pagninilay. Jesus, dakilang anak ng Diyos. Tinawag mo kami sa isang bagong antas ng kabanalan. Tinawag mo kami sa pagiging perpekto. Liwanagan mo ang aming kaisipan, mahal na Panginoon, upang maunawaan namin ang mga hamon mong ito at ibuhos mo ang iyong biyaya, upang maakay kami tungo sa moral na tungkulin sa pinakamataas na antas. Jesus, kami nananalig sa iyo. Amen. Salamat sa pagsabay sa amin ngayong araw, naway patnubayan kayo ng Diyos.